Hello Internet! Welcome back sa part 4 ng ating lesson kung saan pinag-aaralan natin kung paano gumawa ng store management system gamit ang PHP. So guys, sa ating last tutorial, pinag-aaralan natin kung paano gumawa ng ating login capability saka yung add user capability sa ating store application. Tapos, tinuruan ko din kayo kung paano mag-encrypt ng password gamit ng ating MD5 na built-in function ni PHP at na-encrypt natin yung ating password dun sa ating mga users. So sa lesson na to guys ay pag-aaralan natin kung paano naman mag-set ng session dito sa ating application. Okay? Okay, so bago tayo magpatuloy, ano ba yung session? A web session is a series of contiguous action by a visitor on an individual website within a given time frame. This could include your search engine searches, filling out form to receive content, scrolling on a web page, or adding items to a shopping cart. Any interaction that you have with a single website is recorded as a web session to that website property. Okay, so guys, kung bubusisiin natin, yung session ay ito yung pinaka-log file natin sa mga website o web application. So, guys, for example, ay mag-online banking kayo at kailangan nyo mag-enter ng username and password. Okay? So, pag nag-enter na kayo ng username and password, i-verify yun ng back-end ng bangko, ng kanilang application, kung kayo ba talaga yun. So, may mga ilang procedure katulad ng parang default na ngayon yung OTP, yung one-time PIN na pinapadala sa cellphone. So, pag na-verify na ikaw talaga yun, ang ibabalik sa iyo or ang i-store sa web browser natin ay session ID or yung cookie na tinatawag. So, yun, gamit yung ID na yun, dala-dala mo na yun sa habang binibisita mo yung site. So, yung session ID na yun, nagre-record siya or nilalag niya yung mga action na ginagawa mo doon sa website na yun. Then, kung sakaling umalis kayo at nag-log out o hindi kayo nag-log out, kinalose niyo lang yung web browser, then nag-decide kayong bumalik at within a given time na valid pa yung session o yung cookie nyo, hindi nyo na kailangan mag-login ng username and password kasi kilala na kayo ng browser o ng application na ikaw talaga yun. So kung hindi pa expired yung inyong session o yung inyong cookie, pwede pang masasabi ng application na katulad sa Google Analytics na returning visitor kayo doon sa website na yun. Okay? So, malinaw kung ano yung session. Okay, so para masilip natin yan kung paano ba nag-work talaga yung session na yan o yung pagre-retrieve natin yung session. Punta lang tayo guys dito sa ating developer tool na sa Firefox. So, dito sa network, okay, so try natin guys mag-login. Tapos, yung ating password, then try natin mag-login. Okay? Yun, so nag-success dito sa ating login.php, pag kinilik niyan guys, at pumunta kayo dun sa cookies, yan, nandito yung mga session ID, So, itong mga session ID na to guys ay galing doon sa ating mga previous website na pinuntahan. So, makapansin nyo guys, ito, meron tayo ditong CodeIgniter session, Siguro ito yung ginamit ko doon sa ating website. Pero, mamaya, makikita nyo, magre-register dito yung ating CodeIgniter, yung ating session ID pag ginawa na natin yung ating coding. Okay? So, yun. Kung ready na kayo guys at naintindihan nyo na kung ano yung session, magko-code na tayo. Okay, so balik tayo dito sa ating store class.php. So, under ng ating public function login na method, magdadagdag tayo dito guys ng parang user role. So, kung natatandaan nyo pa yung ating pinag-aralan sa ating PDO tutorial, so maglalagay ako rito ng user, tapos statement, so fetch
Yan. Okay, so pwede na natin ma-access yung individual information ng ating members, no? So which is yung ating first name saka yung last name. So yung last name ko guys ay papalitan ko lang din ng admin last name. Admin 1 na nga lang, no? Para makita nyo kung ano yung pinagkaiba ng dalawa. Okay, so dito sa ating login, pwede nating sabihin na imbis na login success, papalitan natin siya ng welcome. Yan, so kung napanood niyo yung ating student management system guys, ay familiar sa inyo to. So user, first name, tapos concatenate lang natin ha. So user, last name. Yan. So, welcome kung ano man yung buong pangalan ng ating user. So, try natin guys. So, refresh natin ng yan. So, admin@email.com. Tapos, yung ating password. Okay, so yun. Mapapansin niya guys, welcome admin1. So, na-retrieve natin yung ating first name saka yung ating last name. So dito na guys papasok yung ating pag-i-store ng session. Okay, so dito sa baba lang ang ating login. Gagawa tayo ng panibagong public function set user data. Okay? Yung set user data natin, tatanggap yan ng array na parameter. Okay? Yun. So, dito na papasok guys yung ating if isSet session. Yun, naparami yung aking S. Yan. So, i-check muna niya kung nakaset ba yung ating session, no? Then, kung hindi siya nakaset, no, yung not is set, no? Ibig sabihin kasi ng exclamation mark guys ay not, no? Okay. So, magsa-session start tayo. Yan. Okay. Then, magsaset tayo ng isang session variable na user data equals sa isang array. Yan. So, maximize lang natin guys yung paggamit ng ng session or yung session variable. Okay. Mag-i-store tayo ng array dito sa user data na session. Okay. So, lalagay natin guys yung ating unang parameter which is full name equals to array. So, kukunin natin guys yung array, no? Then, yung first name tapos concatenate lang natin. Array last name. Yan. Tapos, yung ating mali pala. Dapat ay comma lang. Okay. Tapos yung ating access, maglalagay tayo dito guys ng access kasi kailangan natin malaman kung yan ba ay admin ba siya o hindi. Okay, ang alam ko, yun, nagkamali na naman ako. Ang alam ko, wala pa ako rito. No? So, dalagdagan natin guys dito sa ating members na table. Siguro pagkatapos na ng address, yung access na column. Okay? Okay, so ang admin natin, gagawin ko lang siyang administrator. Tapos ito si Juan Carlo, gagawin lang natin siyang user. Yan. Okay? So, i-store din natin yung kanyang access. Okay? Then, i-return na natin ngayon yung ating session user data. Okay, so paano ba yung gamitin, guys? Kailangan natin ilagay rito yung ating samba. So dito, no, pagka welcome niya, pwede na nating tawagin dito yung this set
user data. Tapos ipapasok natin doon guys yung ating user, no? Kasi array ito eh. Itong ating pinaka-fetch na information. Yun. Okay, so dapat, pag tinuloy ulit natin yan guys ay admin at email.com test 1, 2, 3. Okay, so admin, no? Okay, so baba ng ating set user data, gagawa naman tayo ng public function get user data naman. Okay, pero wala yung parameters, no? So, i-check lang natin guys, i-copy ko na to, no? Kung nakaset ba yung ating session, no? Then, i-return natin yung ating session username na naiset. Okay, then, pwede na natin siyang tawagin dito sa ating index, no? So, i-comment ko lang o tatanggalin ko na to. Yan, tanggalin na natin yan. Tapos, ilalagay natin sa ating index yung ating user details. No? Papasok lang natin sa isang variable. Tapos, store get user data. Okay, so tama ba? O, tama yan. So, dito sa ating index, dapat .php. Yan, so, wala nangyari kasi kailangan natin ngayon i-print itong ating user data details, no? User details yan. So, pag na-refresh ko siya, yun yung ating session. Okay? So, try natin guys, silipin dito naman sa ating, kung makikita ha, sa index, kung makikita yung ating cookie. So, yun, yung PHP session natin na dagdag. So, ito yung ating ID, no, na dala-dala natin, no, kahit na umalis tayo dyan at di pa tayo nagla-logout. Pag kinalose natin, nandiyan pa rin yan, no, yung ating session. Hanggang dito nag-expire. Okay? Okay, so balik tayo dito sa ating code at gagawa ako ng ating logout na file, no? Logout.php. Okay, so dito sa ating logout guys ay mag-open lang ako ng ating PHP syntax, no? At i-require ko dito ulit yung ating store class.php. Okay, so tatawagin ko ngayon yung ating, although hindi ko pa nagagawa, no? Siguro, sige, gawin na muna natin yung ating logout, no? So, dito yung ating public function, balik tayo dito sa store class, ha? Gawa tayo ng logout na function. Okay, so dito sa ating logout, guys, ay check lang din uli natin kung nakaset ba yung ating session. Then, ang gagawin natin guys ay yung ating session na user data ay tatanggalan na natin ng value, no? Tapos i-unset din natin yung ating user data, no? So parang ano lang to, although okay na tong inanal, pero i-sureball din natin na unset. So mali pa yung spelling ko, user data. Okay, so pwede na natin yung tawagin guys dito sa ating logout.php. So store logout. So dapat walang space. So dapat guys, magre-redirect yan, header, ulit doon sa ating location, index.php. Okay?
Okay, so balik tayo dito sa ating web page, no? Dito sa ating index.php. Close ko na yung ating web dev, no? Itong web dev tool. Then, punta tayo dun sa ating logout.php. Okay, so mag-error na siya kasi wala na yung user data natin, no? Na-destroy na siya o na-unset na siya. So, pwede natin i-capture yan dito, no? Na if is set, if is not set or kung hindi existing itong ating user data, magre-redirect doon sa ating login. No? Pero, dito ko na siya ilalagay sa ating store class.php, which is dito sa ating get user data. Okay, so i-check muna natin if is set kung existing itong ating session na user data na to. No? Tapos, i-return na natin ngayon yung session user data. Ngayon, kung hindi naman siya existing, guys, ay i-return natin as null. Okay, so dito sa ating index, guys, ay sa tingin ko, hindi pa natin kailangan dito yung user details, no? So dito natin siya ilalagay. So ikakat ko lang to, no? Dito sa ating add new user. Dito. Yan. So dito, guys, ay ika-capture natin o i-check natin, guys, kung existing ba yung user details. So if is set. Yan. So lagyan na ako agad dito ng else niyan. If is set siya, guys, mamaya may dadagdag pa tayo. So, else, kung di na kaya set yung user details natin, pwede natin siyang i-header pabalik o redirect doon sa ating login.php. Okay, so try natin guys. Pupunta tayo doon sa ating, pag refresh natin, guys, wala na yung error. Pero pupunta tayo dun sa add new user.php. Yan, i-redirect na tayo dun sa ating login. Kasi nga, wala tayong login o kailangan ng credentials. So, kailangan natin, guys, mag-login. admin@email.com. Okay, so admin. Das punta tayo doon, guys. Balik tayo doon sa page na yun. So yun, pinayagan na tayong pumunta. Pero ang problema natin, guys, kahit user, makakapag-add no, na ayaw natin. So kailangan, i-capture lang natin kung available ba itong ating, o admin ba yung ating user. Okay, so para ma-check yun, ma-access natin, guys, yung ating user details, tapos yung ating access. Okay. Kasi kung titingnan natin, guys, no, pag pinarent-r natin yan, yung user details, katulad ng pinakita ko sa inyo kanina. Yan. So, meron ditong access, no, yung admin. Dala-dala niya yung, yung access details niya. So, meron secondary dito, guys, no. So, medyo madumi yung ating code, no, pero siguro, pag nagamay niyo na to, guys, pwede kayong gumawa ng multiple function para i-capture to. So, pero sa ngayon, guys, ay ganito na muna, no? So, if is set, mali pala, no? If is user details is equal to or not equal to administrator. Yan. I-redirect nyo na ngayon. So, pwede rin tayo mag-session, no? Gumawa ng session para sa mga message, mga error, no? O kaya mga success. Pwede tayong gumawa nun. Pero sa ngayon, guys, yun na muna. No? Kung hindi tayo administrator, pwede nating i-echo or ibalik siya doon sa login. No? Okay, so kung ako ay hindi administrator,
So, nakalimutan ko na guys yung ano nito. Password ni Juan Carlo. So, babaguhin ko lang na user ito. Yan. So, pwedeng refresh na lang. Hindi, no? So, yun ang tatandaan nyo guys. Kasi ang naka-store dun sa ating session ay yung ating administrator. So, yun tatandaan nyo. So, kailangan natin siyang i-log out muna. Yan. Tapos, login ulit tayo. So, admin@email.com test123. Yan. So, pupunta na ako doon sa ating add new user.php. Yan. Ibabalik na tayo na doon sa ating login.php kasi nga hindi tayo administrator based dun sa ating logic, no? So, ibabalik ko lang to guys ng ating administrator. Yan. So, pwede na tayong pumunta doon. Hindi pala, no? Kailangan natin mag-log out. Tapos, login ulit. So, admin@email.com. Yeah. Tapos, add new user. Ayan, wala tayong navigation na guys. Pasensya na kayo. So, yun. Guys, meron na tayong complete, login, add new user, log out. Tapos, yung ating check user credentials, no, kung admin ba siya o simpleng user lang. So, yun. Sa next tutorial natin, o next lesson natin guys, ay magpo-focus muna tayo dun sa ating design. No? Lalagyan na natin ng itsura itong ating store management system. No? At lalagyan na natin ng mga navigation papunta dito sa index, dun sa ating add new user, no, na mga web page. So, yun, guys. So, kung nagustuhan nyo guys yung itong ating lesson, huwag na kalimutan hit like, tapos i-comment nyo rin guys kung ano yung kulang, saka kung ano yung sa tingin yung mas magandang approach dito sa pag-i-store ng session. No? So, yun guys. So, kung tinapos nyo yung ating lesson at nagustuhan nyo, at hindi pa kayo subscriber guys, ay consider subscribing, then hit nyo lang yung bell button para ma-update kayo dun sa mga bagong lesson natin dito sa ating channel. At maraming salamat guys sa patuloy na pagsuporta dito sa ating PinoyFreeCoder channel. No? So, kitang-kita tayo guys sa susunod na lesson.